Good day po. Ano po kaya ang pwedeng gawin namin mga buyers sa seller po na nang-scam sa amin? Ang online store po ni seller ay puro K-pop albums. And marami po kaming buyer niya ang tinakbuhan niya po at uh, hindi po kami binigyan ng refund. Naku, K-pop hello sa lahat ng mga K-pop fans. Marami tayong mga friends na mga K-pop fans. And it's uh, it's wonderful. I love the K-pop community. Ngayon, balikan natin yung inyong tanong. Ano ba ang pwedeng gawin? Well, marami mga legal remedies naman ang pwedeng gawin sa mga ganyan. Ang ang relationship kasi ng buyer and seller, ano yan eh, form of contract yan. Kaya kung merong tinatawag sa mga lawyers na meeting of the minds, ay may generally may valid contract yan. And if there's a violation of the contract, pwede tayo mag ng kaso maaring makapag-file ng civil case at ito ay pwede either sa ordinary court or pwede rin sa small claims court kung below 400,000 yung yung case yung uh, perang pinag-uusapan or pwede rin mag-file kung may lokohan kung meron tinatawag na estafa una nating kailangan magawa diyan is to find out to trace the identity if that can be done kaya ang suggestion ko ay unang-una I-report si, si, natin yan sa authorities. I-report natin yan sa mga cybercrime units. May cybercrime unit ang NBI, ang DOJ, at ang uh, PNP. Magpatulong tayo para matrace. Pwede rin natin i-report sa DTI yan. At uh, sa, Socmed, sa social media platform owners kasi they, I believe, have the capacity also to help in terms of identifying. At kung talagang marami na silang naloko, ay dapat naman talaga alam na mga SOCMED platform owners yan. Para may gawin naman sila because they're the ones providing the platform for for these sellers. Kaya yung, yun yung mga pwede natin i gawin. Mga ilan na, na, kuha ko mga advice ay number one, you, you, check the seller, check the background, tingnan nyo kung do research on the seller, tingnan nyo yung mga review, kasi doon natin makikita. And also, tingnan nyo kung, kung may mga red flag. Halimbawa, masyadong mababa yung price na parang wow, sobra naman discounted to. O kaya, he, walang mga cash, hindi pwede mag-cash on delivery. Ako nga, when I, when I buy as much as possible, gusto ko cash on delivery para ma-inspect ko yung, yung gamit at para protektado ako kasi I don't have to pay if it's the, not the right product or if they don't deliver, wala naman akong walang mawawalan pera sa akin